everyone! It's Amy Grace, isang homeschooling mompreneur na kumikita habang nasa bahay. So today ay magre-review tayo ng isang binding machine at ito yung tinatawag na spiral binding machine. So pag-uusapan natin how it works at kung sulit ba talaga or worth it ang mag-invest ng ganitong binding machine as we set up our home-based printing business. So before ko ipakita sa inyo kung ano yung parts ng ating spiral binding machine, ipapakita ko muna sa inyo yung mga projects na pwede natin gawin. So, syempre, hindi mawawala yung ating mga notebooks just because ito talaga yung patok na patok, no? Kapag sinabi natin na spring coil or spiral coil, mga notebooks agad yung naisip natin. So, yan. Parang ito na rin talaga yung mga binibili natin sa mga stationery store at mga school supplies. Alam nyo ba na may mga students sa Papers to Profit? So, yun yung course na create ko kung paano tinutulungan natin yung mga stay-at-home at homeschooling mom na kumita habang nasa bahay. So, para makapag-set up sila ng home-based printing business nila. Noong time ng pasukan, grabe, libo-libo at hundreds. Yung iba ay talagang hindi na parang hindi na natapos yung notebook era nila just because ang dami nilang notebooks talaga na ginawa noon. So, yan, pwede tayong gumawa ng mga notebooks dito sa ating spiral binding machine. Another one ay itong mga journals. Well, planners pwede din. Kung gusto nyo na naka-spring coil yung inyong mga planners at journals. So, yan yung example natin ng ating spiral or ng ating journal na naka-spiral coil siya. And pwede din tayong gumawa ng mga activity books ng mga bata. So, itong mga to ay ginawa natin or create natin dito sa Graceful Homeschooling. So, ito ay isang reading program kung saan ay matututo talaga yung mga anak natin na magbasa. Anyway, so ginamit na natin ito ng mga spring coil or spiral coil at ang ginamit natin dito ay yung spiral binding machine. So, kung interested kayo na matutunan kung paano gumawa nito at paano tayo magmamarket at magbebenta, i-check out nyo lang yung ating course na Papers to Profit. So, ililink ko na lang yan down in the description box. Now, let's proceed doon sa mga parts ng ating spiral binding machine. Okay, so ito yung ating spiral binding machine na close-up para mas makita nyo yung mga parts ng ating binding machine. So, by the way, ang model ng ating spiral binding machine ay MP-12. So, marami kasi kayo makikita na mga iba't ibang klaseng spiral binding machine sa market. So, itong pinili ko ay yung MP-12. Mamaya malalaman nyo kung bakit siya yung pinili ko. Okay, so pakita natin yung ating mga parts. So here, you can see here, meron tayo dito na pwede nating i-adjust. This one ay kagaya din ito ng ibang mga binding machine na meron silang ganito. This one is your reference. Kung ano man yung size na gagawin mo or ipapunch mo sa ating spiral binding machine. And also, this serves na rin as your stopper para habang nagpapunch ka ng mga paper, hindi ka laging nagtatansya, hindi ka laging nag-a-adjust. So, hindi yan na-move kapag hinigpitan mo na. So, at least, dyan mo na lang talaga ilalagay yung papel mo or this is gonna be your point of reference para kung saan mo ilalagay yung papel mo. So, yan yung function nitong part na to. And, syempre, meron tayo dito ang mga adjustable pin. So, ito yung isa sa favorite feature ko kung bakit ito yung pinili ko na spiral binding machine. Kasi meron siyang mga adjustable pins here. So, itong mga pins na to ay pwede mo yung i-pull. Ayan. Tapos, pwede mo din siyang i-push. Pag pinul mo yung mga adjustable pins na to, ibig sabihin ay hindi magpa-punch doon sa part na pinul mo yung ating binding machine. Pero pagka naka-push lahat itong mga pins natin, ay ibig sabihin ipa-punch na lahat ng mga holes na nandun sa tapat ng ating mga adjustable pins. So mamaya, papakita natin yan. And then, we also have here itong part na to. So itong part naman na to, ay this one ay ito yung kagaya din sa ibang mga binding machine. So, pinupull yan at pinupush. Tapos, nandyan nakalagay yung 2.5 mm, 4.5 mm, and 6.5 mm. So, ibig sabihin lang yan, yung layo ng butas doon sa ating project. So, kung halimbawa gusto nyo na medyo malayo doon sa edge ng ating paper, yung butas ninyo, so ilagay nyo siya sa 6.5. Pero, kung gusto nyo naman, medyo malapit siya, nandun siya sa 2.5. So, ako, usual na ginagamit ko ay yung 2.5. So, ilalagay natin yan. I-push mo lang yan. Yun na, yung layo ng hole mo from the edge of
the paper. Now, so in this part naman ay nandito yung tray ng ating mga napapunch na mga papel kagaya nito. So, yan, pwede nyong tanggalin yan, detachable ito, tapos pwede nating itapon yung laman nitong ating tray. Sometimes, hindi na nagpapunch yung ating spiral binding machine just because punong-puno na yung tray natin. Minsan yun lang yung reason, punong-puno na siya. Kaya kailangan talaga religiously na tinatapon natin yung laman ng ating tray. So, yan. Tapos, we have here itong pinupull na lever. So, ipupull mo lang ito para mag-punch doon sa ating paper. Okay, so now I'll show you kung paano siya nagwo-work using itong short bond paper and itong ating A5 size na bond paper. So gagawin mo lang ay lay flat mo lang yan dyan, tapos tatansyahin lang natin yung mga nasa hole natin. So ito, sakto to. Ngayon, ipapakita ko sa inyo na kapag pinul natin itong mga tabs natin or mga adjustable pins, ay hindi na magpapunch itong mga pinul natin na mga pins. So okay lang yan. Higpitan lang yan, and then i-push lang natin itong, or i-pull lang natin yung lever natin. And then, ito magiging itsura niyan. So, hindi na punch na yung mga holes ng mga pinul natin doon sa adjustable pins. Now, i-push naman natin sila lahat. So, you could see na kapag pinush natin silang lahat, ay magpa-punch siya ng mga holes sa buong bond paper. So, yan. So, yan yung difference niyan kapag meron kang mga pinul na adjustable pin. So, hindi siya magpapunch dito sa area kung saan mo siya pinul. Pero kung nakapush lahat yan, ito naman yung magiging itsura niyan. And then, gagawin naman natin siya with the A5 size na bond paper. So, sa A5 size na bond paper, ay isasakto lang din natin siya sa mga butas. So, sometimes, nasa edge na siya, bandang edge na siya. So, ang gagawin lang natin ay ipupull lang natin yung mga adjustable pins na nandoon siya sa malapit sa edge para hindi naman sobrang lapit sa edge kagaya nito. Yan, malapit na siya dyan sa edge ng ating bond paper. So, para meron ka pa ring space na hindi siya sobrang sagad doon sa pinaka-edge. So, here, yan, yung difference kapag in-adjust natin yung ating mga holes. So, meron kang space dyan sa magkabila. Now, ang gusto ko din dito sa ating spiral binding machine na may adjustable pins ay pwede mong i-resize yung iyong mga projects. So, halimbawa, gusto mo ng ganito siya, ang orientation niya. So, sukatin lang ulit natin siya. Para lang din meron tayong point of reference. Yan, hindi tayo maliligaw sa ating mga punch. Okay, so halimbawa, pwede kang ganyan. So this one, hindi mo magagawa to sa ibang mga binding machine na walang adjustable pins. So kailangan sakto lang siya na A4 at A5 size or else talagang yung mga spacing niya sobrang dikit-dikit or halos nakakain pa rin yung pinaka-edge ng paper natin. So, yan yung advantage ng pagkakaroon ng adjustable pins. So, pwede mong i-customize yung sizes ng iyong mga projects. So, there you go. Yan yung ating spiral binding machine. By the way, bago ko makalimutan, isang difference pa nitong spiral binding machine from the wire binding machine ay bilog yung kanyang mga butas. Unlike doon sa wire binding machine na square naman yung kanyang mga holes. So, yan yung review natin ng ating spiral binding machine. Now, sagutin naman natin yung question na, worth it ba kapag nag-invest tayo ng spiral binding machine? Well, my suggestion, if I may suggest, no, ang suggestion ko ay bumili na kayo ng wire binding machine because you can also do spring coil mga projects doon sa ating wire binding machine. So, kahit na square, yung kanyang mga holes, pwede pa rin natin gamitan ito ng spiral coil. So, instead of bibili tayo ng dalawang binding machines na meron kang spiral binding machine tapos meron ka pang wire binding machine, ang suggestion ko ay bumili ka na lang ng isa, which is yung wire binding machine dahil kayang-kaya naman niyang gawin na spiral
coil project yung iyong paper products. So, yun yung aking suggestion. Pero kung tatanungin niyo ako kung sulit ba itong spiral coil binding machine, yes, it is sulit. Lalo na kung merong mga adjustable pins dahil nga pwede mong i-customize yung mga sizes ng iyong mga paper products. So, thank you so much for joining me. I hope nasagot ko yung mga questions ng mga nagtatanong sa akin, no? Ano ba ang difference ng spiral coil or spiral binding machine from wire binding machine. And by the way, kung kayo ay interested kung paano ginagawa yung mga paper products na kagaya nito at paano siya binibenta at minamarket, no? At paano pwedeng kumita tayo habang nasa bahay, ay check out nyo lang yung Papers to Profits. Ililink ko na lang ito down in the description box. So thank you so much! And don't forget to subscribe. I-click nyo lang yung subscribe button at i-turn on yung notification bell para hindi nyo na-miss yung mga ganitong content here in this channel. Marami pa ako mga videos kung paano tayong posibleng kumita habang nasa bahay. So thank you so much and I hope that I'll see you again on my next one. God bless everyone and I will see you around. Bye!